Well guys, may scarf na ako. Kulay pink and red. Wow. Combination. Oh, wag binadaltan mo. Para Ha? Pupunta daw kami doon sa Melagun. Palibagong adventure namin ito. Magiging na naman ako maglalakad. Ba't hindi talaga ito si Mrs. Kahit maliit, nakakabuing. Wala kayang no? May rattlesnake dito Video mo city. Dali, tupi ko muna yung patalon ko. Ay, nag-short ka na sana. Hindi. Short ka ba? May short ba doon? Oo. Andali, babalik ako. Oh, ayan na guys, tara na. Yan ba to dito Sa pagkakamali mo dito, mababagod ka. Talagang Eden Paradise na ito. Para kami ma-castaway kami lang yung tao dito. Kita lang ka, ulihin ko. Iluto mo mamaya. Ganda talaga dito, grabe Ayan po, white sand po dito. Kapino ng buhangin. Ang ganda ng dagat. Nangitim na naman kami. Magiging nog-nog na ako. Kalinaw ng tubig. Kitang-kita mo yung mga bato-bato sa ilalim ng dagat. Kalinaw ng tubig. Kailangan magdala ng tsinelas dito. Nakakatusok ng bato. Nasugat na naman ang paa ko. Well, yan guys. Medyo nagtalokbong ako dahil sobrang init. Beach na mayroong jungle. Ganito ang footprints ng Mrs. Rudy Pantay. May maliit, may malaki. Ayun, meron pala kami kasama naglalakad. May kasama silang bata. Mag-overnight ka pang gabi ka. Ay. Video mo na yan? Video ko na dyan? Hindi kaya mapatig tsinelas natin dito? Dito ka na. Oo. Wala ka pa. Video yun? Oo. Ayan guys. Dito tayo sa ilan. Ito na naman na shoot. Hi, hello. Ayan,
mga lobang kong kobrang ini. Marami daw ba to? Ayan. Oh, ayan guys, meron pa palang masiden doon sa napunta namin. Masiden dito kasi dito. Ayan o. Puntahan daw doon, sabi ni Kuya. Pwede daw 4 weeks. Ito yung hidden lagoon. Oh, may masiden pa pala sa pinunta namin. Ay, madulas. Malumot, malumot. Picture kita. Sarap. Lamig pala ang tubig. Baka may crocodile doon. Ay. Oh, sarap. Oh. Ay. Lakad namin. Ayun pala tayo dito guys. Sabi ni Kuya. Luto-luto pa din oh. Para kami mga castaway dito. Ano? Di ba yung pagkaling ka dito, kaliwa yung hiding paradise, yung kalsada. Katabi lang yung hiding paradise yung kalsada. I-video ko na itong lugar na ito kasi mahirapan na akong bumalik mamaya. Or hindi na ako babalik dito mamaya kasi 30 minutes ang nilakad namin ng miss ko. Bago namin narating itong lugar na ito. Doon sa may lagoon. Pero sabi nung kuya doon, meron shortcut daw doon. Na walang entrance fee doon. Nagluto-luto pa nga sila doon eh. Ayan guys oh. Ganda ng dagat. Lalakarin namin pabalik hanggang doon. Kita nyo, hanggang doon oh. Saan kami nang galing. Kain kami oh. Makikita mo yung ganda ng view oh. Sarap dito. Ayun, ganda-ganda. Tara, kain na tayo. Guys, ayan. Nandito na kami sa cottage. At kakain muna kami. Napagod. Napagod. Habang kumakain, Maraming pawis na lumabas sa akin. Habang kumakain, makikita mong magandang view. Oo nga naman. Diba? Mamaya tutulugan ko ito. Diyos mio. Diyos mio, Marimar. Diyos mio, garapon. Ayan, guys, so ang ulam namin, pakita mo ang binili na lang. Binili lang ni kami Mrs. sa ko. Jollibee. Ito. Ano ito? Burger, at saka ano, Burger. Papa. may Papa baong pa burger. akong apple. Mayroon siyang apple, tapos pineapple juice. Sa Jollibee na lang kasi Tapos, wala na akong oras magluto. sa yung tubig nating isang garapon, isang timba. Wala. Okay, tara. Kaya na. Okay guys, nandito na kami uli sa resort at dito na nagtatapos sa aming
vlog for today. Hindi pa kayo nakapag-subscribe, please like and subscribe sa aming page at hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang update. Thank you and goodbye. God bless.